Hello guys! Welcome back to Techie Crisis channel. And for today's video, ituturo ko sa inyo ang mga paraan para masecure ang inyong Globe at Home Wi-Fi. Ang unang kailangan gawin ay ma-access ang default router IP address. So, open tayo ng browser. And then, i-type natin yung default niya na IP address sa Globe, which is 192.168.254.254. Then, enter. So, eto na yon Dashboard ng Globe at Home Wi-Fi. Ang una natin gagawin ay palitan ng default user at password ng Global Home Dashboard. Kasi kung naka-default pa rin ng user at password, pwede pa rin mapasok ang dashboard nyo at magalaw yung mga settings nyo. Doon sa mga naka-change na ng user at password, so pwede na kayo mag-login. Doon naman sa mga nag-change before, tapos nakalimutan yung user at password, <laughs> need nyong i-reset yung router. So, paano ba mag-reset? Uh, dun sa ano nyo, sa router nyo, meron dun na reset na button. Wait lang. Hanap ako ng picture. Eto siya. Ayan. Ayan. Kung nakalimutan nyo yung password, ayan, may reset sya sa likod. Kuha lang kayo ng PIN and then i-press at hold nyo lang tong button dito for 5 to 10 seconds and then release. After that, magre-reboot yung router nyo. And once na matapos na sya mag-reboot, ibig sabihin naka-reset na sya. At pwede nyo nang gamitin yung default na user at password sa pag-login. Try na natin mag-login gamit yung default. Ayan, yung default na username at password, makikita nyo rin yan sa likod ng router. Ando siya sa may sticker. Ayan, login natin. Login. So, ayan, nakapasok na tayo sa dashboard. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-change ng password. Punta lang tayo sa Advanced. Modify Password. Yan. Then dito, ang ilalagay nyo lang is yung current, which is default at L03E1T3. New password, eto na yung gusto nyo na maging password. Yan. Tapos dito sa confirm, kapareho siya na itong bago nyo password. I-confirm nyo lang. Yan. Then, hit apply. Yan, success. So, ibig sabihin na change na natin yung user at password ng dashboard. Ayan, nag out siya. Napansin nyo, nag out siya. So, pag nag login tayo, ang kailangan na natin gamitin is yung bagong password. Try natin mag-login. Ayan. So, na-change na natin yung password. After natin mag-change ng password ng dashboard, ang next natin pupuntahan is wireless basic settings. So, punta tayo sa advanced. Then, wireless LAN. Wireless LAN basic settings. Ayan. So, makikita nyo itong mga items na to. So, first one, SSID. SSID, ito yung name ng Wi-Fi nyo. So, kung may mga nakakonect na sa inyo before na hindi nyo naman na-authorize, ay advice na palitan nyo to. So, ang pagpapalit dyan, type lang kayo ng bagong name. Ayan, example. Ayan. So, ito na yung magiging Wi-Fi name nyo. Next item natin is security mode. So, select nyo si WPA2 kasi theoretically WPA mas hackable to compare kay WPA2. Ito kasi yung improved version ni WPA. So dito tayo. And then third item is wireless LAN key. Wireless LAN key, ito yung password ng Wi-Fi natin. So palitan din natin siya. Ayan. And then yung last natin is hide SSID. Meron kang dalawang choice, enable at disable. So ano ba yung pagkakaiba? Pag naka-disable ka, once na nag-turn on ka ng Wi-Fi sa gadget mo, automatic magdi-display yung Wi-Fi mo sa choices ng Wi-Fi. As compared to dito, pag naka-hide ang SSID mo, pag nag-turn on ng gadgets I mean, pag nag on ng wifi sa gadgets, hindi mag-show-show yung SSID mo. Ibig sabihin, kailangan manually mo pa i-input yung SSID mo bago ka makakonek. So, kaya dapat, ang pipiliin nyo sa dalawang ito is enable. Yan. So, pag okay na lahat dyan, apply nyo lang siya. Ayan, confirm. Configuration complete. So, after natin sa wireless LAN basic settings, next natin pupuntahan is yung wireless LAN MAC filter. So, dun yun, dun yun sa advanced, then wireless LAN, wireless LAN MAC filter. So, ano ba yung MAC address? MAC address, ito yung unique identification ng isang device or ng isang gadget. So, ang gagawin natin para... Ma iwasan na ma ang ating WiFi fi is True Wireless LAN MAC Filter. So mapapansin nyo, meron tayong tatlong ano status, disable, allow, and deny. So pag disable, ibig sabihin niyan, hindi gumagana yung MAC filtering. Pagka naman allow, ibig sabihin yung ilalagay mo dito na MAC address, yun lang yung ia-allow niya na makakonect sa Wi-Fi nyo. Kapag deny, kung ano yung nakadeclare dito ng na mga MAC address, ibig sabihin, nakablack siya na makakonect dun sa Wi-Fi nyo. Mostly, yung mga users, ang ginagamit nila dito is deny. So, halimbawa, nakakita sila ng gadget na nakakonect, pero hindi kanila. Say, for example, eto, halimbawa, eto. Eto yung MAC address, nang nakikonek sa inyo na hindi nyo naman kilala. So, deny. Then, nilagay niya dito yung MAC address. So, ibig sabihin niyan, effective naman niyan na hindi na siya makakakonnect sa Wi-Fi nyo. Kaso lang, ngayon sa Play Store, marami ka nang mapapansin na app na pang-create ng MAC address. Parang ira-run mo lang yung app and then magkikreate na siya ng bagong MAC address. So, anong mangyayari pag ganon? Once na ito lang yung nakadeclare, gumamit siya ng app, nag-create siya ng bagong MAC address, alam niya yung user at password mo, makakapasok pa rin siya. So, kaya kung sa akin, mas advisable gamitin is allow. Now, pag allow naman, ang kailangan mo lang gawin is kunin yung mga MAC address ng mga gadgets nyo and then ilalagay mo lang siya dito. So, ibig sabihin kung halimbawa may ibang user na gustong mang ng wifi mo, And then, iba yung MAC-address niya, syempre. Hindi siya makakapasok kahit pa alam niya yung password ng Wi-Fi mo. So, halimbawa, eto yung gadget mo. Lagay mo lang siya dyan. Yan. And then, may isa ka pang gadget. Halimbawa, eto. Lagay mo lang siya dyan. And then, apply lang. Ayan. Tapos, save lang. Okay success. Ibig sabihin niyan ayan, eto, dalawang device na to lang ang makakakonek sa wifi nyo. So, para sa akin, mas secure gamitin yung allow compare don sa pagbablock ng mga MAC address. Yung MAC address nga pala, makikita siya malimit sa settings ng mga gadgets. Settings lang, tapos hanapin nyo lang doon yung mga about phone makikita mo kagad siya doon, MAC address. Tapos ganito yung format niya. Alphanumeric siya. Yan, combination, alphanumeric. Tapos 12 digits. Yan, 12 digits. Natigda dalawang byte. Separated by colon. Ayan yung MAC address. Yan. So, after nyan, pwede ka na mag-log out. And, Ayan. Pag nagawa mo lahat yun, yung mga sinabi ko, nag-change ka ng password sa dashboard. Binago mo yung settings ng wireless mo, wireless LAN. And then, nag-mac filter ka. Mas, ano na, mas secure na ngayon yung globe at home Wi-Fi mo. Hindi na sila basta-basta makakakonect unless i-authorize mo sila. So, kung nagustuhan nyo yung video tutorial na to, mag-like mag lang kayo. Feel free to leave a comment. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe. Yun lang. Thank you.